Okay guys, this is it guys, my escabeche'ng talong. Welcome back to my channel. Today's vlog, I'm going to share to you my very simple cooking, the escabeche'ng talong. Okay, these are the ingredients, talong. Hiwa lang natin siya ng ganon. Saka i-marinate natin siya ng tuyo, silver swan, soy sauce, with pepper, with ganun lang siya guys. Napaka-simple, easy. Ito lang siya, ganun. Marinate natin again, marinate again. Tsaka siya. No. Okay. Ito. So, dito naman tayo sa mga niya, ingredients niya. Kasi escabeche to, escabeche'ng talong. Again guys, escabeche'ng talong. Gawa ko ng ginger. Prepare ako ng ginger. Isa natin para masarap siya. Masarap pag onions. I use the small one kasi mas masarap siya guys. Pag maliit, mas masarap. Saka guys, habang nakamarinate siya, naghiwa-hiwa muna ako ng mga ingredients. Saka super garlic. Wala din siya ganito. Kahit hindi masyadong huwag lang liitan masyado. Basta lumabas lang yung sarap niya. Ganito lang siya. Pagpahiwa. As you guys, kung sinong may masarap to siya. Sa akin, mas maliit, mas masarap.
Okay na siyang haunon. Okay dito. By the way guys, I'm using olive oil. You see? That is olive oil. Maya-maya, mag-isa na tayo. Sana mas sarap-sarap to. Sarapan. Ito na ang mga tao sa aking paligid. Kaya, sarap. Karne. Ito siya guys. May talong. May escabeche'ng talong. Okay guys, ngayon, huwag na natin yung kunin. Gano'n na siya. Dagdag lang tayo ng mantika para gisa. Ano siya. Okay, bongga. Sarap-sarap. Nahin natin yung onions. Garlic, sorry. Garlic. Ginger. Tayong Bombay. At sama na natin yung mushroom. Tough mushroom. Saka sunod na natin yung kamatis para lumabas yung lasa niya, yung katas niya, kaya naman yung palagi present. Ito yung escabeche'ng masarap. Bigyan natin ng konting pepper. Konting salt din. Okay, almost done. Para manamis-tamis, lagyan natin lagyan natin ng konting sili para lumabas yung konting ahang. Tapos para maluto masyado yung mushroom. 2 minutes. Okay na yan. For this one guys, ilagay natin yung suka. Maglagay tayo ng suka kasi escabeche'ng talong. Kaya ng suka. Depende lang, tansya-tansya lang yung kung ano. Ito mas maasim, mas masarap. Yan. Tubig pala yung nilagay ko. Napakasimple lang pero I'm sure masarap. Another 1 minute to boil the okay guys, ito na siya. Lagay na natin yung natin, talong, winding roll. Yan lang siya. Ito yung masarap-sarap. Escabeche'ng. Again guys, this is escabeche'ng talong. I don't know if you can see this one in YouTube. So, to make it nicer, we put that color green grass of hope. A very nice one. Another piece for me. Ta-dang! That's it guys. Cover natin for a while. Then transfer natin sa plating natin mamaya. Natin, we are plating now. Ilagay natin sa plating for very nice presentation. Christmas. Ilagay yan ang mga
Waiting time. Medyo init. Lagay natin dito kung medyo init. Medyo init siya. Okay guys, this is it guys. My escabeche'ng talong. Okay guys, this is my finished product. I hope you like it. I hope you learned something today. And that's it for my vlog. Thank you for watching. See you for my next vlog.